Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nakarinig sila ng mga dagungdong sa lupa, indikasyon na merong malaking hukbong papalapit. Dahil sa kanilang mga naramdaman, sinubukan pa nilang ikubli ang kanilang mga sarili sa gilid ng lagusan, pero ayon kay Eping, hindi na yun uubra. Bagaman hindi ito sigurado, malakas ang kutob nito, hindi madaling maloko ang kanilang mga kalaban. Nang marinig naman nila Tali ang sinabi nito, maigi naman nilang pinakiramdaman ng buong paligid upang makumpirma kung yun ba ay totoo. Maya-maya pa, doon bumungad sa kanila ang presensya ng mga mambabarang, maging ang mga insekto nitong pagmamay-ari na kasalukuyang gumagapang sa buong lugar. Kahit napakalayo pa nito sa kanila, nasisiguro nila Tali, meron itong hindi maipaliwanag na dami. Ngunit sa kabila ng kanilang mga nalaman, minabuti nilang manatili sa lugar na yon, alang-alang sa mga taong umaasa sa kanila. Alam kasi nila sa kanilang mga sarili na kung hindi nila yun mapipigilan, nangangahulugan lang yon ng pagwawakas ng pag-iral ng mga pangkaraniwang tao sa isla. Dahil dito, buong tapang naman sila roong naghintay hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na nilang nasilayan ang liwanag ng mga sulong tangan-tangan ng mga nilalang. Malayo pa man yun sa kanila, kitang-kita na nila ang dami ng mga insektong kasama nito. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila ng grupo ng mga nilalang na yon, doon nila napagtanto ang pinagbuklod na lakas ng magkakaibang lahi na ang buong akala nila likas na magkakaaway sa bawat isa. Isipin ninyo, balbal at aswang nagsama sa iisang grupo. Ang mangkukulam naman at manglalason, tila bang magkalapit na sa bawat isa. Ang labis niya pa noong ipinagtataka, may mga ermitanyo din siyang nakita sa grupo na sa presensya nito, para bang meron yung kakayahang bumuhay ng mga namatay. Naniniwala sila Tali, hindi sumasama sa kahit na anong pangkat ang mga ganoong nilalang sa kadahilanang mas pinipili nitong mapag-isa sa gubat kasama ang mga kalansay na kanilang sinamsam sa mga balbal. Dahil sa mga pangitaing yon, napagtanto nila Tali na merong nagbubuklod sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nasipat naman nila ang isang matandang hukluban na may dalang tungkod na gawa sa buto na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay nito sa kanyang mga mata, doon niya nakita ang napakapangit nitong itsura na sinasabayan pa ng napakaitim nitong ngipin at walang patid na paglalaway ng bunganga. Sa estado rin ng ermitanyong yon, para bang napakadumi nito. Yung tipong kahit hindi nito sabihin sa kanila, pansin na pansin nilang hindi yun naliligo ni naglilinis man lang ng katawan. Bukod kasi sa napakabaho nitong amoy na halos humigit pa sa aswang, sa bawat pagbukari ng bunganga nito, naglalabas siya ng hindi katanggap-tanggap na baho. Dahil sa pagharap ng ermitanyong yon, nanatili lang naman silang nakatayo, palihim na inihahanda ang kanilang mga armas. Maya-maya pa, bigla naman yung napangisi sa harapan nila habang nagwiwika yun ng, "Mabuti naman at sinalubong nyo na kami. Siguro naman, ibibigay nyo na ang aming pangangailangan. Isuko nyo ang gahom at aalis kami sa lugar na ito ng payapa. Mangangako kaming lulubayan ang inyong baryo pagsunod sa kasunduang hangad ninyo. Hindi nyo na kami rito makikita ni sa iba mang ibayo ng karating isla." Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, agad naman niyang itinago itong si Ikong sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang animoy hindi na nito mapigilang pagtitimpi. Yung gahom na nasa kalooban nito, nagpupumilit ng lumabas
Pero dahil sa takot na baka gumuho ang lagusang yon, hindi niya ito pinahintulutan. Pagbaling ni Tali ng kanyang paningin sa kanyang kapatid, nakangiti lang naman niyang inilahad dito na wala yung dapat ipag-alala. Matapos niya yung gawin, muli siyang tumingin sa kinaroroonan ng ermitanyo habang nagwiwika roon ng, "Huwag mo sana kaming mamaliitin. Marami nang nagsabi sa amin ng ganyan. Sa huli, nakuha nila ang kanilang gantimpala sa ilalim ng lupa. Kung hangad niyo talagang makuha ang kakambal ng aking kapatid, daraan muna kayo sa malamig kong bangkay." Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, wala na yung nagawa kundi ang mag-angil. Unti-unti na ring bumabakas sa pagmumukha ng mga ito ang animoy paghahanda para sa nalalapit nilang pakikipagdigma. Nang mapagtanto naman nila Tali ang binabalak ng mga ito, napilitan naman silang bunutin ang kanilang mga sundang sa kani-kanilang mga taguban. Nagtaas na rin sila ng bakod at puder sa katawan, pagpapakita ng kanilang kahandaan. Dahil sa kanilang ginawa, bigla namang nagsiangil ang mga nilalang na yon, at nang papasugod na ito, laking gulat na lamang nila nang bigla itong sinalubong ng gahom. Mula sa lugar na yon, walang habas itong itinulak ng nilalang habang patuloy na pinagpapapaslang ang sinumang nagtatangkang sumalag mula sa pag-atake nito. Hindi naglaon, dala ng taglay nitong lakas, walang nagawa ang mga aswang kundi ang umatras habang pilit nilang dinidepensahan ang kanilang hanay. Subalit dahil sa sikip ng lugar, hindi nila magawang mapagtulungan ang gahom. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti nang nararamdaman nila Tali ang pagyanig ng kuweba, kung kaya't napilitan na silang umatras patungo sa entrada ng lagusan nito. Minabuti nilang doon na lamang magbantay nang sa gayoy magawa nilang makatakas kung sakali mang gumuhuyo ng tuluyan. Ayon kay Eping, ang kinakailangan lamang nilang gawin doon, panatilihin ang mga ito sa loob hanggang sa sumapit ang bukang liwayway. Nang marating na nila ang bukana ng lagusan, agad namang naglaho ang gahom dahil sa presensya ng 4 ebanghelista na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Si Ikong noon, ibinalik na rin sa kanyang ulo ang balabal upang hindi rin siya nito maapektuhan. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na nga silang nasipat nila Pepe na siya namang dali-daling tumakbo papalapit sa kanila. Nang marating na nito ang kanilang kinaroroonan, agad naman yung nagtanong ukol sa mga nangyayari. Dahil dito, hindi na sila nagdalawang isip na ipagtapat sa kanilang kapatid ang tungkol sa pagdating ng hukbo ng kalaban. Matapos namang marinig ni Pepe ang kanyang sinabi, agad naman yung lumapit sa lagusan at kasabay nito ang pagtanim nito ng 3 mahiwagang binhi. Pagkalibing niya ng mga binhing yun sa lupa, bigla namang nagsiuslian ang mga baging nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na nitong natakpan ang bunganga ng daan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inabisuhan sila ni Pepe na hindi permanente ang bisa ng mga binhi. Depende sa kapangyarihan ng kanilang mga kalaban, maaari yung magtagal ng ilang minuto o higit sa 1 oras. Huwag kayong mag-alala, kuya. Alinman sa mga oras na yan ay sapat na para tayo'y makapaghanda. Hindi natin hahayaang basta-basta na lang silang makakatakas sa lugar na ito nang hindi dumaraan sa butas ng karayom. Wika ni Pepe, pagbalik nito sa kanilang kinatatayuan. Lumipas pa ang ilang minuto, pansin na pansin nila Tali ang animoy pag-uga ng mga baging. Bagaman pilit yung kumakapit sa mga bato,
ramdam nilang unti-unti na yung winawasak ng mga nilalang. Dahil dito, agad namang nagluwa si Pepe ng 2 piraso ng patpat kung saan kitang-kita nila Tali ang pagkakaroon nito ng wangis ng mga engkantong tagapagbantay ng mutya. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, purong kahoy ang katawan nito at nagtatanganyo ng sibat at pananggalang. Nakasuot din ito ng baluti at sa tindig ng nilalang na yon, masasabi mong hindi ito pangkaraniwan. Paglusob nito patungo sa entrada ng lagusan, doon na nila nasilayan ang pagkawasak ng mga baging na siyang naging sanhi upang tuluyan ng makalabas ang mga nilalang. Nagawa naman itong pabalikin ng bantay ng lagusan, pero sa kasamaang palad, mabilis din sila nitong nagapi, buhat sa dami ng mga aswang na nagtutulong-tulong. Pagsilay naman nila Tali sa pangyayaring yon, hindi na sila nagdalawang isip na sumugod hanggang sa tuluyan ng sumiklab ang labanan sa pagitan ng kanilang mga panig. Bagaman bilang lamang sa mga daliri ang kanilang pangkat, hindi yun naging basihan upang madali silang magapi ng kanilang mga kalaban. Sa katunayan, hindi pa noon gumagalaw si Ermitanyang Dagay sa kadahilan ng ayaw nitong mabulabog ang mga pangahas sa oras na ginamit na niya ang kakayahan ng 4 ebanghelista. Si Ikong naman noon, nanatili lamang sa tabi nito, naghihintay ng pagkakataon para umatake. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Tali ang isang aswang na mabilis na tumatakbo patungo sa kinaroroonan ng kanilang nakatatandang kapatid. Subalit ng akmang malapit na ito, bigla naman yung tumilapon pabalik na parabang may kung anong puwersa ang sumalubong sa nilalang na yon. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, nagpatuloy pa rin yun sa nais nitong gawin, kung kaya't wala nang nagawa si Ermitanyang Dagay, kundi yon ay pagbigyan. Sa muling pagsunggab ng nilalang sa kinaroroonan nito, matagumpay na yung nakalapit, subalit bago pa man siya nito maundaya ng saksak sa katawan, kitang-kita ng nilalang na yon kung papaano maglaho ang matatalas nitong mga kuko. Paghawak naman ni Ermitanyang Dagay sa braso nito, bigla naman yung naagnas na siyang naging sanhi upang mapasigaw na lamang yon ng napakalakas. Habang nagpupumiglas ang nilalang sa kanyang mga palad, bigla namang nagwika si Ermitanyang Dagay ng, "Sawayin ka nawa ng Panginoon." Kasabay ng pagwika nito ay ang bigla namang pagtingala ng aswang sa kalangitan habang unti-unting nagliliwanag ang mga mata nito at bibig. Pagpalo ni Ermitanyang Dagay sa dibdib ng aswang, agad naman yung sumuka ng napakalapot na likido. Hindi naglaon, bumagsak na lamang yun sa lupa nang wala ng buhay. Isipin ninyo kung gaano kalakas ang pananampalataya ng kapatid nila sa Panginoon. 5 buhay na kataga lamang, pero nakaya na nitong tumunaw ng isang makapangyarihang gabunan. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalong lumakas ang pananalig nila Tali sa Panginoon na halos hindi na sila nakakaramdam ng anumang pagkabahala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, ramdam na nila ang unti-unting paghina ng puwersa ng mga nilalang. Sa panig ng mga ito, maraming sumubok sa kakayahan ng kanilang panganay, ngunit lahat yon ay nabigo. Ni hindi man lang nila yon nabigyan ng isang matinding laban kahit nagtutulong-tulong na sila. Ultimo ang mga ermitanyo ng kaliwa, wala ring magawa-gawa. Sa oras kasi na binabanggit ng ermitanya ang 5 buhay na kataga, para silang tinataga ng espada mismo ng arkanghel. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto nitong malapit nang matupok ang balabal na suot-suot ni Ikong, nagdesisyon na yung lipulin ang lahat ng mga nilalang na naroon sa pamamagitan ng paglabas ng dala niyang panyo
at pag-usal ng mga katagang nababalot dito. Pag-ihip ng isang malakas na simoy ng hangin, kitang-kita nila Tali kung papaano sumabay doon ang mga kaluluwa ng kanilang kalaban. Habang nangyayari ang ganoong kaganapan, rinig na rinig nila ang pangingibabaw ng isang malakas na tunog ng trumpeta. Hindi nila mawari kung saan yun nanggagaling, pero ayon sa kanilang kapatid, hudyat yon ng mga anghel na sila'y sumasang-ayon sa paggamit ni ermitanyang dagay ng karunungan ng arkanghel. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tumahimik ang trumpetang kanilang naririnig at kasabay nito ang pagkamatay ng lahat ng nilalang na naroon. Maya-maya pa, agad namang lumapit si ermitanyang dagay sa kinaroroonan ni Ikong na parabang meron yung nais sabihin. "Bunso, tapos na ang ating oras ng pagsasama. Pabalik na muna ako sa aking tahanan para hindi ka na maapektuhan ng presensya ko. Bantayan mo yung mga kapatid mo, lalong-lalo na yung si Tali. Magmahalan kayo, magtulungan, sapagkat tayo lang din naman ang magtutulungan sa oras ng kahirapan." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung gumawa ng lagusan gamit ang abo ng mga sinaunang antingero. Paglaho nito, nagmamadali namang lumapit sila Tali sa kanilang bunso na dahan-dahan na rin namang napapaluhod buhat sa kalungkutang kasalukuyan nitong nararamdaman. Sa pagkawala ng balabal na ibinigay sa kanya ng kanilang panganay, inabisuhan naman siya ni Tali na iwasang makaramdam ng anumang panghihina sa kadahilanang nasa gitna sila ng kaguluhan. Dagdag pa nito na hindi yon ang huli nilang pagkikita dahil naniniwala siya muling gagawa ng paraan ng kapatid niya upang sila'y magkabuklod. Nang marinig naman ni Ikong ang sinabi ni Tali, pilit yung ngumiti habang dahan-dahang tumatayo. Pagharap nito sa kanya, mahinahon naman yung nagwika ng, "Pasensya ka na kuya, pinanghinaan ako. Pero ngayon, salamat sa'yo, naging maliwanag na ang lahat. Tayo na, umuwi na muna tayo sa bahay mo. Kailangan ko na rin kasing magpahinga eh." Dahil sa sinabi nito, agad naman silang umalis sa lugar na yon. Aminado kasi noon si Tali, kahit hindi nakipaglaban ng kanilang bunso, naubos ang enerhiya nito kakaharang sa pagnanasang lumabas ng gahom. Nang marating na nila ang kanilang tahanan, agad namang nagpahinga ang kapatid niya. Hindi na nila yun inistorbo, lalo pat alam nilang pagod na ito. Makalipas ang ilang araw, nagpatuloy ang katahimikan sa lugar. Bagaman may nararamdaman silang mga nilalang na umaaligid, hindi na nila yun gaanong pinansin alinsunod sa nais mangyari ni Pepe. Sa oras kasi na may napapansin yung kakaiba sa paligid nila, ito na mismo ang pumupunta sa lugar na yon upang paslangin ang nasabing banta. Hindi naman gaanong nababahala si Tali sa ginagawa ng kanyang kapatid, lalo pat bistado na rin niya ang lakas ng mga karga nito. Isang hapon, habang nag-aayos sila ng kanilang mga gamit, may dumating na isang lalaking may kasakasamang matandang babae. Pagpasok nito sa bakuran ng bahay ni Tali, agad naman siya nitong hinanap. Dahil dito, nagkaroon na siya ng kutob na merong nangyayaring hindi kaaya-aya. Upang makumpirma ang pakay sa kanya ng lalaki, minabuti naman niyang kausapin yon sa loob ng kanilang bahay. Pagpaupo naman ito sa kasama nitong matanda, doon na nito inilahad sa kanya ang tungkol sa kasalukuyang nangyayari sa nayo nila. "Manong Tali, tulungan niyo po kami. Iligtas niyo ho ang babaeng ito. Siya lang ho nag-iisang manggagamot sa aming sityo eh. Maawa na ho kayo." Nanlulumong pagtatapat ng lalaki sa kanya. Pagkarinig naman ni Tali sa sinabi ng lalaki,
agad naman niyang tiningnan ng manggagamot. Pagsilay niya sa mga karga nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nangingitim na. Ayon sa kanya, isa yung matibay na indikasyon na nagapi sa isang espiritual na kumbate ang matandang babae. Dahil sa pagkatalo nito, marami yung naging epekto sa buo nitong katawan. Dagdag pa ni Tali na hindi magiging madali ang gagawin nilang paggamot sa matandang yon. Maraming kinakailangang alay para lamang manumbalik ang dati nitong wisyo. Lubos din siyang nababahala na baka sa naging pagkatalo nito, nagawang maalipin ng kalaban nito ang kanyang kaluluwa. Isa yun sa pinakamahirap na ibalik ayon kay Tali, lalo pat hindi nila kilala ang naging katunggali ng manggagamot bago mangyari ang insidente. Upang mas mapabilis ang pagtulong nila sa babae, napilitan na ring mangialam itong si Ikong at Pepe. Nagbigay na rin ng panlunas si Eping para sa ikabibilis ng paggaling nito. Makalipas pa ang ilang minuto ng kanilang panggagamot, bigo pa rin nilang matukoy ang uri ng nilalang dahil sa dami ng mga engkantong itim na namamahay sa loob ng sistema nito. Sa tansya ni Tali, magdadalawang araw nang nasa ganoong sitwasyon ng matanda. Kung bago lang kasi yun nangyari, hindi dadami ng ganon ang mga engkantong itim na naninirahan sa loob ng sistema nito. Maya-maya pa, bahagya naman sila noong natigilan nang biglang umangat ang dibdib ng babae at kasabay nito ang pagmulat ng mga mata nito habang nagpupumilit na makapagsalita. Subalit, dahil sa parang pinipilipit ang dila ng manggagamot, kaya na may ni isa sa mga sinabi nito, wala silang naintindihan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, muli na naman yung nawala ng malay. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman maiwasan ni Tali na humanga sa babae dahil sa ipinakita nitong tatag ng loob na sa kabila ng pagkaselyo ng wisyo nito, may kakayahan pa yung manumbalik sa orihinal nitong katawan. Matapos ang mga pangyayari, sa gitna ng labis na desperasyon, napilitan silang gumawa ng isang ritual para sapilitang matawag ang kabuuan ng wisyo ng manggagamot. Ang ginawa nila noon, umukit ng mga simbolo papalibot sa higaan nito na merong mga kaugnayan sa mga diwatang nangangalaga sa espiritual na mundo. Nag-alay din sila doon ng buhay na hayop para masigurong papakinggan nito ang kanilang mga pagtawag. Nang maisakatuparan na ito nila Tali, taimtim naman silang nag-usal habang dahan-dahang naghahawak ng kamay. Pagsambit nila ng 8 kataga mula sa ilalim ng higaan, lumitaw ang isang kulay puting liwanag na mabilis din namang naglaho. Matapos ang pangyayaring yon, naghintay na lamang sila ng ilang minuto bago tuluyang bumalik ang nasabing liwanag. Pagtigil nito sa itaas ng babae, dahan-dahan naman yung pumasok sa katawan nito hanggang sa muli na naman yung maglaho. Maya-maya pa, nasipat na nila ang paggalaw ng katawan nito hanggang sa hindi naglaon, nagkaroon na yon ng ulirat. Nang akmang uupo na ang matandang yon, agad naman niya yung pinigilan habang nagwiwika siya rito ng, "Makinig ka, Ale. Wala na kaming sapat na oras. Dinukot ka lang namin sa nagkulong sa'yo. Kaya kita tinawag dahil nagbabakasakali ako na baka kilala mo na ang may gawa nito sa'yo." Nang marinig naman yon ng babae, umiyak lang naman ito habang inilalahad sa kanila ng isang aswang ang nakatalo sa kanya. Dagdag pa ng matanda na dahil sa kanyang pagkatalo, hindi na niya inaasahang makakabalik pa siya. Humingi rin ito ng paumanhin sa mga taong umaasa sa kanyang serbisyo. Matapos nitong mailahad ang lahat-lahat, doon na pagtanto nila Tali na isang mambabarang na may dugong gabunan ang nakadali rito.
Naninirahan yun sa lugar ng manggagamot at kaya lang naman sila nagkaroon ng sigalot ay dahil sa inggit ng mambabarang sa kanilang pasyente. Lahat kasi ng ginagawa nito, pawang kinokontra ng albularyo. Lubos naman yung nauunawaan nila Tali sa kadahilan ng aminado silang ganun din ang kanilang gagawin kung sila ang nasa ganoong sitwasyon. Matapos siyang mailahad ng matanda, agad namang nawala ng ulirat ang mismong katawan nito. Sinubukan pa nila yung kausapin pero wala na talaga itong wisyo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagdesisyon na silang maghanda upang puntahan ang nasabing nayon. Iniwasan na rin nila noong gumamit ng lagusan gawa ng meron silang kasamang pangkaraniwang tao. Sila lang din ni Pepe ang sumama rito nang sa gayoy maipagpatuloy pa rin ng dalawa ang kanilang mga naiwang gawain. Sa pagpapatuloy ng kwento, malapit nang mabulgar ang tungkol sa kanilang tiyuhin na siyang pasimuno ng lahat ng sigalot sa isla. Okay, grabe. Sobrang bangis na ermitanyang dagay, no? Sino kinilabutan dyan? Yung parang kumpas-kumpas lang yung ginawa tapos talagang kinalulugdan siya ng mga anghel di ba? Isipin niyo 4 evangelista yung gamit niya pero nakagamit din siya ng aral ng arkanghel. Bihira yun. O sige, sorry guys putulin muna natin yung streak. Bukas 2 one hit tayo tapos tuloy ulit natin. Diba? Para naman yung ibang bago sa channel natin makarelate sa mga kinukwento natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.